Ay, dahon. Tapos, meron tayong cayenne pepper. Meron tayong black pepper. Meron tayong cumin. Yan. Yan, cumin. Tsaka meron tayong Spanish paprika. Yan, okay. Tsaka mayroon tayong onion powder. It's onion powder na gin-refill ko lang. Okay. So, lagyan na natin siya. Tsaka mayroon din tayong magic syrup. Okay. First, lagyan natin ng magic syrup. Okay. Lagyan ko na. And then, lagyan ko siya ng black pepper. Okay. Ayan. Okay. Ayan, lagyan ko siya ng cayenne. Konti lang. Depende sa inyo kung gusto nyo maanghang. Then, lagyan ko siya ng cumin. Okay. Then, lagyan ko siya ng Spanish paprika. Then, lagyan ko siya ng onion powder. Onion powder to, and refill ko lang. It's onion powder. Yan. Okay. Ay! Onion powder. Okay. Ayan, lagyan natin ng olive oil. Okay. Okay. And then, yung nilutuan natin ng buttered vegetable natin ng kawali, no need to wash na, doon natin siya iluto. Ito yung kawali na nilutuan ko ng buttered potato. Okay. Ito tayong butter dito. Okay. Ilagay ko yung kokonti muna. Yan. Okay. So, ilagay na natin yung chicken natin kasi mainit naman siya. Yan. Okay. Yan. Ito na yung chicken natin. Okay. Yan na siya. Dandahan lang yung paglagay ng butter. Yes, dandahan lang. Okay. Kumin. Okay, wait lang. Sarap. Okay. Did you see that? Yes, ang smell niya. Ang sarap. Okay. Okay. And then, yung ating butter is konti-konti lang. Para hindi siya super mantika, super buttery.
Proper butter. Okay. Yan. Okay. So, okay. Okay. Okay na yung ating herb chicken. Okay na yung ating herb chicken. Okay. Okay na yung herb chicken natin.